Hi guys, dito na kami ngayon sa Albay! Albay. Welcome to Albay. Yan o, nakikita nyo ng Mount Mayon. Ano? Celebro ko lang na makita. For the first time, nakadaan dito. Nakakita nakita rin ng personal guys. Shout out pala dyan sa mga natin dyan. Ganda pala ng lugar ng Albay na to. Talagang maraming mga malaking truck tsaka motorista ang dumadaan dito. Ganda ng kaso nga lang dito kami sa loob ng truck ngayon eh. Mamaya into kami. Sige lang. Tabi. Ang ganda dito. For the first time. Ayan, bababa kami ngayon sa tabi dahil gusto namin mahawakan. makita. Hindi mahawakan. Oh. Tignan mo na. Yan. Picture. Picture muna kami guys Dito kami sa puno. Yan. Bababa kami guys dahil magpipicture kami guys nang makita namin yung kagandahan ng Mount Mayon. Yung medyo malapit-lapit na namin. Yan. So guys bababa kami guys Boy, I-off ko muna guys Boy, andito mo. Off ko muna guys. Yan. Off ko muna guys Sige.